maraming pinagdaanan natin sa ating kalbaryo ngayon 2020. Ang daming happiness. So yun nga, hindi yun yung takil natin ngayon. So naghanap ka ba ng camera for beginner? Kasi nasanay ka na sa cellphone, tapos gusto mo mag-level up. May budget ka na, may naipong ka na, nakahingi ka na ng maraming sign na, Lord, ito na ba yung sign para mag-level up ako ng camera ko? Na, ito na ba yung sign, Lord, na kailangan ko mag-invest para sa sarili ko? Yung ganon. Baka ito na yung video para sa'yo na naghahanap ka ng beginner's vlogger ka. Patricia. Hi guys! So yan, kung nakita niyo na yung video ko na skincare with Glow Bear with, skincare na Glow Bear with Cathy. So ito rin yung itsura ko. Para hindi naman tayo sayang, paano na lang yung get up natin, diba? Para, alam mo na, tipid sa damit. So guys, ngayon mag-unbox tayo ng isang camera. Itong camera ko na yun kasi na nakita ko, parang nakita ko lang siya sa Nuvali. So, papakita ko na lang sa inyo yung clip ko sa Nuvali. So, yun nga. Kung nakita nyo na yung clip ko doon sa umpisa or doon sa sunod ko, edi maganda. So, yun yung naghahanap ako ng camera. Yun yung hinahanap ko talaga kasi parang hindi ako makatulog ng walang camera, gano'n. So, ipapakita ko sa inyo yung dati kong camera. So, yun nga guys, ipapakita ko sa inyo yung dati kong camera. So, dito ako nag-umpisa mag-picture. Ang pinipicturean ko lang dati mo kung ano-ano. Parang siguro pwede natin gawing vlog yun na reacting to my old photos, to my old video. Hilig talaga ako mag-picture-picture. Talagang na-request ko yun dati, no? 18th birthday ko na magkaroon ako ng camera. Kasi dati nagkakaroon ako ng camera, tapos lagi siyang, hindi ko alam, siguro dahil pangit pa yung technology dati sa camera, nasisira siya. Kasi, di ba yung mga camera before, di battery pa. Tapos nauso pa siguro sa inyo yung mga, hindi ganon, hindi film, ganon, hindi Polaroid pa ba yun? Hindi Polaroid yun eh. Basta yung di film nga. Alam mo, comment nyo na sa description. Ay, mali pala. Comment nyo na lang kung ano yung tawag doon sa atin nun. Yung Kodak pa before. Kasi ito yung dati kong camera. Parang camera ko na siya nung 18 ako dahil 24 na ako ngayon. Ilang taon na ngayon? Basta yun, i-minus nyo na lang. So 24 minus 18 to 6. So 6 years ago, so 2014 yon. 2014 ko nakuha to. Bigay siya sa akin nung tita ko before kasi nag-request talaga ako ng camera. Kung hindi naman DG kamang ibigay or DSLR kasi yun talaga yung hilig ko before. Tapos yung mag-picture-picture, mag-ganon-ganon. Parang alam mo yun, type na type ko talaga siya. Ganon. Mahilig pa naman ako mag-picture before. So yun nga. Ito nga pala yung lola ko. Hindi ko alam na may picture pala siya dito. Yan. Yan si Ina. Tapos, ay nakita pa ako isang Pokemon. Yan. O, diba? Mukha pang ano. May ganito pala tong tao po sa amin. So yun nga, balik tayo dun sa camera ko, napachisis na naman ako. Ito yung camera ko before, talagang okay siya. Kaso nga lang siguro sa katagalan niya, kasi 6 years na siyang nagsiserve para sa akin sa mga picture-picture. Tapos alam mo yun, nagawa na niya yung purpose niya. Tingnan niya natin yung ilang size yung MP. Ito yung memory card. Ito pa, diba? Micro SD pa. Yan pa siya. Tapos, 4GB to. Nung nag-uumpisa akong mag-vlog, ito yung gamit ko talaga. Di ba? Ang pangit pa ng video ko before.
Kasi ito yung ginagamit ko, wala pa akong gamit talaga, wala pa akong nai-invest. Kasi kung naman nakalain na ito palang hobby-hobby ko na ito na patambay-tambay lang ako after work eh. Magiging passion ko pala outside work. Parang alam mo yon, iba yung goal ko para sa corporate world, iba yung goal ko para sa, yun, gusto ko lang gawin, gano'n. Kasi sa corporate world, siguro para sa akin, hindi kasi mahalaga yung skill mo, hindi kasi mahalaga yung knowledge mo. Kung ano yung ma-offer mo na kaya mong ibigay sa kanila. Kung ano yung maibebenta mo sa sarili mo, na gano'n. Parang hindi nila tinitingnan masyado yung skill mo, yung knowledge mo, gano'n. Eh dito kasi lahat umaano na rin. Talagang pati yung English mo, yung Tagalog mo, kung paano mo makakatch yung attention ng mga audience mo. So ito yung digicam ko. So, tinanggal natin yung battery kasi talagang naglolo ko siya. Ayan, di ba? Gumana siya. Tapos, after ng mga ilang araw na naman, hindi na naman yung gagana. Sa ngayon, gumagana siya. Ito yung papakita ko sa inyo yan. May ganyan siyang feature na makikita mo yung ikaw, kunyari, ganyan, makikita mo yung sarili mo. Yan. Okay na okay siya. Kaso mo nga lang, itong lens na to, ito yung problema ko eh. May toyo to. Diba? Pag pinatay ko na naman yan, di okay na naman siya ngayon. Pagka yan mga susunod na mga araw, bakalawa, ayaw na naman yan. Eh, ayoko na ma-stress. Na-serve na niya yung purpose niya. Parang yan, ipapahinga ko siya today. Sa susunod na linggo, sa susunod na araw, alam mo yung natetenga ka dahil sa kanya. So, ito nga, maganda to for beginner siguro. Kaso ang halaga nito kasi sa ngayon, 5,000 na lang to halos. Okay naman yung mic niya. Okay naman siya in overall. Kaya lang, yung lens kasi nito napag-isak to before. Tapos parang suggestion nung magagawa nga, palitan ng lens. No? Kaya hindi na umaangat yung lens niya. Parang ganun yung sabi before kasi nalaglag to. Tapos yun nga, hindi niyo i-vlog natin today kasi pinakita ko lang sa inyo yung other option nyo for beginner na camera. Ngayon, ang i-vlog natin ay ito, bago kong bili. Pinabili ko siya sa mother ko at sa kapatid ko, kay mami. Salamat mami sa pagbili nito. Kasi hindi ako makakaalis ng bahay eh. May budget ka ako, pero yung time ko conflict na conflict. Ayan. Ito siya, Sony Cybershot DSC WX500. Alam mo ba talaga ito tayo? So, yun, ito kasi, ang suggestion kasi ni Google, suggestion din ng iba kong friend is yung Canon. Ang problema sa Canon is pangit yung audio ng Canon. Parang hindi niya makatch yung words ng maayos. Kahit malakas na yung voice mo, pasigaw ka na. Parang yung price niya dun sa camera na yun, ang mahal, 30,000 kaya yun. 30,000 plus. O diba? Tapos, ito kasi, 16,990. Although, lumang model siya, ganoon din naman yung feature niya dun sa bagong model. Di ba? Ganun naman din yon. Kasi kung may budget ka naman, katulad niya, ito, yung price nito halos 5,000 na lang. So, isa pa yung option. Ito. So, lagay ko na sa description yung brand, yung ano nito, specific model. Kasi Samsung ko. Tapos ito, Sony. Ayoko na kasing bibili na dapat kasi talaga ako ng DSLR na camera. Kaso mo nga lang, second hand yun. Kaso ang naging issue namin doon, wala naman siyang issue. Ang problema nga lang nito, dahil sinangla yung camera, baka kaya siya binenta kasi luma na, or na-serve na niya yung purpose niya, or walang-wala lang talaga pera. Sana doon siya sa walang-walang pera, tapos okay pa din yung camera. Kasi iba kasi doon, alam mo na, yung may defect yung yung product, ganun, para lang magkapera. Pero ito nga i-review natin. I-unbox na muna natin siya. Gagawa ko siya na specific na review.
Kasi ngayon, nagsasuggest lang ako na perfect camera for beginner vlogger. So, part 1 to. Kasi, ito, yung una ko suggestion, medyo 5,000 na lang to halos. Then, ito yung isa. O, diba? Approximate nito, 400 shot, 4K still image fix. Ganon. May HDMI, may memory stick, yung multi-Dolby, full HD 1080. Kasi yung ibang vlogger, ang requirements na nila sa sarili nila or yung gusto nila is 4K. Parang kapareho lang naman yun ng 1080 sa 4K eh. Parang kita pa rin naman lahat ng nakadyan. So, ito yung itsura niya. Tapos, i-unbox na nga natin siya. 3 years yung warranty nito. So, tumingin na lang kayo sa kung saan-saan. Ito. Yun. Ito yung memory card na 16GB. Inopen na nila to dun kasi tinesting nila. Tapos, may sinasuggest pa daw si kuyang si kuyang nagtitinda doon. Na yung bilihin nga is yung worth 24,000 na ganito din. Pero sa akin kasi hindi ko siya parang yung price niya para doon sa purpose niya. Parang same lang din naman. Ito, warranty, memory card na instruction manual. Sama-samahin natin. O, tapos, guide to sa Wi-Fi. Dami naman. Okay. Manual na. Ito, Chinese to. Ito, digital still camera. Ito yung instruction manual niya. Ito yung Chinese. Eh, ano to? Sa ano lang siguro to sa power voltage niya lang. In-specify lang yung mga required na ganon-ganon. So, ito lang. Wow! Camera, baka malaglag. Ano? So, yun nga. Bawa ka na siya. Sobrang excited ko. Wala pa kasi itong in-order ko pa lang yung lalagyanan niya. Oh my God! Ito yung camera. So, yan. I-flip natin. 180 yung flip niya. O, diba? So, pag nagbablog ka, gano'n. Tapos, lalagyan natin siya ng strap. Kasi, scared ako gamitin ng walang strap. Tapos, gusto ko rin siyang, binilihan ko na siya ng case niya. In-order ko na. Ang problema nito, paano ko ipapasok yung strap? Mamaya na yan. Charger na USB, ganyan. Yun na yung kasama niyang lahat-lahat. Wala na siyang ibang kasama. So, ito na yung camera. I-open natin. So, ang feature kasi nito is... Yan. Ang feature kasi nito is may 30 times na optical zoom. Check nyo na lang sa description yung kanyang mga feature. Tapos ito, perfect na perfect to for beginner vlogger kasi sobrang budget friendly. Tapos, yan, may audio, may audio, yung matatanggal niya yung wind, ganon. So, ito nga siya, 16,000 siya. So, i-check nyo na lang sa description yung link. Tapos, i-review ko siya sa next. Yun na yung pinaka-review ko nito. So, part 1 pa lang to. So, abangan nyo yung susunod na video.